guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, so for today's vlog guys, mag-room tour apartment tayo, no? Kasi maraming nagre-request at nagtatanong sa akin kung saan daw ako nakatira today. So this is it guys. Sana magustuhan nyo. Just keep on watching. Let's go! Guys, so pagpasok nyo ng main gate, ito kaagad yung makikita nyo sa maliit na compound na ito. Ang aming hallway. Ayun. Garden. So ito yung hallway guys. Ayun, as you can see, maraming tanim dito kasi yung nakatanim dito sa side na to is si tatay. Mahilig siya sa bulaklak sa tanim. Which is good kasi maganda yung aura, nagiging maganda yung place and yung environment. And let's go guys, follow me. Oh, ang init. Yung hallway guys, kadalasan dito pinapark yung mga sasakyan ng mga nakatira dito. Ayan. So, ito yung front ng aking tinitirhan today. Ayan, as you can see, dito nakasampay yung aking mga minamhan. Ayan, so dito kami nagsasampay and also here. So ngayon, papasok na tayo sa apartment na aking tinitirhan. So, ito yung main door namin. So, ang apartment na to guys, merong 7 kwarto which is already occupied sa mga tenants. Okay, let's go! Welcome! So, ito yung unang room sa harap ng pintuan guys. Okay, so ito naman yung pangalawang room. Ayan, so this one here is the living area. So, actually guys, occupied na talaga itong place, itong lugar na to kasi as you can see, maraming nakatambak na lagay ng tubig kasi nung mga nakaraang months, nagkaroon ng problema sa publiko so kailangan namin mag-imbak. As you can see, medyo maliit lang talaga yung space dito nung hindi siya kalakihin. And as you can see, nandito sa taas, ito yung mga gamit ng mga nakatira dito na panligo. Dito talaga nakalagay. So it's very organized. And halika kayo guys, i-show ko sa inyo yung aming dirty kitchen. Ayan. Tadaan! So guys, ito yung aming dirty kitchen sa apartment na to. So, pasintabi po sa mga kumakain. At saka masisilan dyan kasi ang aming kitchen is hindi kagandahan. Well, at least malinis naman siya kasi bago talaga ako nag-shoot ng vlog na to, naglinis talaga ako ng buong bahay. Ayan. And so dito ako nagluluto. At the same time kasama yung mga nakatira dito sila din nagluluto. And as you can see, organized naman lahat. Meron yung lagay namin ng basura is talagang nasa proper waste management. Nakasiparate yung mga nabubulok, mga hindi nabubulok, pati yung mga tira-tirang pagkain. Okay? And one thing I hate about this place guys, kasi alam niyo, kapag common yung kusina, so obligado talaga lahat na maglinis ang nakatira dito. Pero mas worthy kami kasi meron namang naglilinis dito, binabayaran buwan-buwan na may-ari na tagalinis dito. Pero guys, hindi talaga naglilinis araw-araw. So, as a tenants, as mga nakatira dito, so obligado kaming maglinis ng kitchen. Pero hindi talaga lahat, no? Sad to say, hindi lahat kagaya ko at sa iba dito na talagang mag-usang maglinis kasi wala silang pakialam. Usually, walang pakialam. And I really hate that kind of attitude kasi, di ba, marami nakapaskil dito. Clean as you go. Ayan, merong mga reminders. Pero guys, ang mga nakatira dito, iba talagang nag-i-ignore sila. Ignore lang sila ng ignore. So, ako, ayoko na gumamit ako ng kitchen na madumi. Ayoko na nagigitata yung mga basura. So, ako na lang yung nag-volunteer na maglinis. Pero minsan talaga pag sobrang hindi na kaya, tiisin, nagsasabi talaga ako dito. Nagdadaldal ako. Ayan guys. So, maayos naman yung aming kitchen. Ayan. So, dalawa yung lababo namin dito. Ayan. And as you can see sa taas, nandyan yung mga samut-saring, mga
ano, mga gamit sa panluto. Ayan. So, pasintabi na lang po, no, sa mga kumakain dyan at sa mga masisila na tao. And I really did my best part para linisin tong part na to para naman maging presentable. And also guys, at the same time, kung ako lang talaga yung masusunod, gusto ko talagang ayusin kung maayos itong kusina na to. Marami akong gustong gawin, pero hindi ko magawa kasi nga, nangungupahan na kami dito. Nangungupahan na ako dito. At the same time, marami akong magamit dito guys. So, parang unfair naman sa akin kung ayusin ko lahat without the permission sa may-ari. Kasi yung may-ari dito kasi guys, nasa ibang bansa. So, yung landlady lang, yung caretaker lang mismo yung pupunta dito and nagsiset sa amin ng feeling. At the same time, siya yung mga nag-organize ko dito. So, kahit gustuhin ko man sarili ko, maybe kung sarili ko talaga itong kusina, kung kung sarili ko itong upahan, ako lang isa, pwede ko itong i-organize, pwede ko itong pagandahin. Kasi yun naman talaga ang gusto ko. Pero at this time, hindi ko muna kayang gawin yan. Kasi this is a common kitchen, so lahat dito gumagamit and ayoko talaga sa lahat yung mga burarak. So ayoko maaksaya or masayang yung pagod or efforts ko, at the same time hindi man lang ma-appreciate ng ibang tao nakatira dito. So okay guys, so this time ituturo ko naman yung show ko sa inyo kung saan yung aming restroom. Come on guys. Okay, dito kasi guys, since malaki tong bahay na to at maraming upahan, so dalawa yung comfort room dito. Ayan, so ito yung unang comfort room. Ayan. And itong comfort room na to guys is maliit lang. Ayan, maliit lang siya. Ayan yung comfort room. Ayan, so pasintabi ko sa mga kumakain dyan kasi hindi siya ganun kaaya-ayang tingnan. And also, ito yung pangalawang comfort room. Ayan. Yan yung aming pangalawang comfort room. Ayan. Ayan. So, dito sa comfort room na to guys. Kasi sabi ko sa mga masila dyan ha, kumakain. Kasi talagang, nilinis ko talaga ito kanina. Pinagandaan ko itong part na to. Actually, hindi siya ganun kalinis kasi hindi naman pumunta yung tagalinis dito araw-araw. So, kailangan ko magpusa maglinis. Ayan, so, dito ako naliligo, dito ako nagpupo, and also guys, dito ako naglalaba. So, ayun, and maraming nagaganap dito guys na hindi maganda. So, dito kasi ako talaga gumagamit guys, kasi ayokong gumagamit sa maliit na banyo, gusto ko talaga sa malaking banyo. So, parang komportable ako guys kapag naliligo ako or naglalaba sa malaking banyo. Kasi malaki yung space and kung marami kang labahin, so malaki yung space para sa mga gamit na paglalagyan mo. Okay guys, so ngayon, aakyat na tayo guys. Punta na tayo sa aking kwarto kung saan ako nakatira. Okay guys, so aakyat na tayo papunta sa aking room. Let's go! Ito yung hagdanan namin dito guys, papunta sa second floor. Ayan. Bye! So ito yung second floor. So itong side na to guys, meron ding kwarto. Ayan. Itong side na to guys, meron din siyang room. Ayan guys, so aakyat na tayo no. Itong part na to, meron tong kwarto. And this part also guys, is a room. Ayan. So, pawis na yung rola nyo guys, ang init-init, my god. Part na yan guys, merong kwarto dyan na side, dalawa. Ayan. So, dito na tayo guys. Ayan. So, sa side na rin yan. Kwarto din yan. So, yung akin yung pambito. So, yan ang aking room. So, ngayon, papasok na tayo dyan guys, sa aking room. Okay guys, so this time, papasok na tayo sa aking room kung saan ako nakatira. So, pasintabi guys, no? Ito yung aking labahin. Ayun, maglalaba na naman ako bukas. Kasi, medyo marami na akong labahin. Okay guys, welcome sa aking humble room. Tchadan! Ayan, so dito ako nakatira guys. Ito yung aking room. Ayan, pink na pink. As you can see, maliit lang siya guys, no? Maliit lang siya. Ayan. Ayan, so meron ako maliit na misa, dyan ako kumakain. At the same time, dyan din ako nagbablog minsan.
Actually, kadalasan. So, yan ang aking higaan, guys. So, yan po ay foldable. So, kapag matutulog na ako sa gabi, inuunat ko lang yan siya, no? Ayan. So, meron akong maliit na TV dyan. Hindi pwedeng bumili ng malaki kasi maliit lang yung spasyo, no? So, hindi rin ako makabili-bili ng mga gamit kasi maliit lang din yung tinitirhan ko. Ayan. So, hindi pwedeng mawala yung ating Bible. Ayan, yung picture din namin together ng boyfriend ko. So, ayan siya, guys. Ayan. So, yan yung aking cabinet. Nandyan lahat ng gamit ko. Ayan. Dyan nalakalagay yung mga gamit ko, guys, no? At the same time, nandyan din sa baba nakalagay ang aking mga dishes. Ayan. So, nakalagay talaga yun sa malaking lagayan kasi mahirap na, guys, baka dapuan ng kung ano-anong mga insekto. Ayan, so ikot lang natin, guys. Ayan. So very colorful yung aking kwarto, guys, as you can see. Ayan, no. Ayan. And ito yung pinaka ko sa highlight ko, guys, kasi dito talaga ako lagi nakaupo, no, kasi nagpapaganda lagi. And as you can see, baka nagtataka kayo kung saan nakalagay yung aking mga pampaganda. So, nandito. Ayan. Nandito lahat ng aking mga pampaganda, guys. Kasi, gusto ko organize lahat. Gusto ko pag gagamit ako or may hinahanap ako na para sa aking mukha, dyan ko kaagad makikita lahat. Ayan. So, talagang naka-organize lahat, guys. Ayan. So, talagang maliit lang yung space dito, guys. This room is good for 2 persons only. Ayan. Pwede naman 3, 4, 5, kaya lang siksikan talaga. Ayan. Okay, guys, so the best part of this room will be found here. Ayan, ito yung aking mga bags, guys, no? Ayan, pasintabi na lang po sa mga bashers dyan, no, na nangungulikta ng mga luxury bags. Ayan. So, ito yung masasabi ko, guys, na the best part para sa akin kasi, guys, mahilig ako sa bags. Pero yung mga bags na to, guys, hindi to mamahalin. Ayan, so kadalasan ng mga bags na to, guys, is just only okay. And ang pinakamahal na bag na nabili ko lang, guys, is this one. 1.2 lang to, guys. Ayan, so for me, ito yung pinakamahal. Kasi, guys, hindi naman ako mahilig sa mamahaling gamit, no. Kadalasan sa mga bags na to, guys, okay lamang. Ayan, ito, guys, okay. Saan tayo ito? Pero very good quality naman, guys, maganda. Ayan. So, meron din ako, guys. Yung iba din dito, guys, is bigay ng aking mga employer sa dati kong work. Ayan. So, this one is MK. Bigay to ng aking previous employer na inaalagaan. This one naman is galing to ng ibang bansa. Bigay to ng ate ko. Pinadala ng lola ko. And ito, guys, bigay rin to ng dati kong employer, no, nung nag-work ako sa Marikina. Ayan. And I also have here, ito naman is gift ko last year noong Pasko. Bigay ito ng aking friend. And dito naman, nabili ko lang to sa online. Ayan. So, mahilig ako sa bag, guys. Actually, yung ibang bag ko talaga na hindi na nagamit, dinispose ko na kasi nga sira na talaga siya, no? Hindi na pwedeng magamit. So, para sa akin, guys, hindi naman mahalaga kung gaano kamahal or kamura yung gamit na bibilin mo, just as long as nagagamit mo yun siya ng maayos, masaya ka sa binili mo, at the same time, komportable ka. And lastly, guys, nasa nagdala lang yan. Ayan. So, nasa nagdala lang talaga yan. So, tinitreasure ko talaga yung mga bagay na to, guys, kahit hindi siya mahal, kasi for me, this is my happy pill. Ayan. So, nangarap naman ako sa mga, sa mga mamahalin, pero not this time kasi alam ko hindi ko pa kayang bilhin yon at hindi ko pa afford yung mga bagay na yan. So, balang araw kapag mag-success na ako, why not? At the same time, itong bahay na to, guys, actually,
nangarap talaga ako na magkaroon ng sarili kong bahay. Pero malay nyo naman, di ba? Only God knows, baka one day, mag-success ako, gaya nyo. So, darating din tayo dyan. And, sa mga merong mga bags dyan na hindi nyo na ginagamit or nagsawa na kayo at pwede pa talagang gagamitin. Ayan, so sa mga merong mga bags dyan na hindi nyo na ginagamit, ayan, so pinagsawaan nyo na, pinaglumaan nyo na, and pwede pa naman gamitin, so bigay nyo na lang sa akin. Ganon! Hindi guys, kasi alam kasi ng sa mga nakakilala sa akin, alam talaga nila kung anong hilig ko, and talagang minsan may mga nagbibigay sa akin gaya nitong mga to, and talagang pinapahalagahan ko guys bawat bagay na binibigay sa akin, kasi hindi lang yan basta-basta binibigay, binavalue din yan ng may-ari na nagbigay sa iyo or sa akin, so dapat nating i-treasure at pahalagahan. So ayan guys, ang aking mga bags, ayan, so ikot-ikot. Ayan. So, sana guys, nagustuhan niyo po ang aking room apartment tour today. And, ayan. Diba? Napakasimple lang guys ng kwarto ko na to guys. Maliit lang siya pero masaya ako dito guys. Komportable naman ako. Which is, yun naman talaga ang mahalaga sa lahat na 'di ba? Why not maging thankful na lang tayo kung anong meron sa atin ngayon, kasi ang daming homeless ngayon guys, ang daming street dwellers na nakatira sa kalye, wala silang maayos na tulugan and maayos na higaan and walang maayos na pamumuhay. Kaya naman maging happy na lang tayo guys sa kung anong meron sa atin, and dapat natin yung ipagpasalamat kay Lord. Ayan. So ayan. Sana guys, nagustuhan nyo yung aking room apartment tour today. Okay guys, so dyan nagtatapos ang ating room apartment tour. Ayan, sana nagustuhan nyo guys. And bago ko pala makalimutan, no, ang upa ko pala dito guys is, ang room na to is 2,800, and then yung tubig ko dito 150 per head, so dalawa kami 300. Ayan, and ang aming electricity guys, kadalasan talaga nagko-consume kami, umaabot ng 600 plus na bayarin sa kuryente. Ayan, so medyo mahal yung yung kuryente dito guys, kasi daw to residential daw ata itong apartment na to, itong compound na tinirahan namin. So medyo kalakihan yung yung kuryente, no. So yung monthly billing namin dito umaabot ng 3,600 plus a month. Ayan, so that's it for today guys. Sana nagustuhan nyo aking room tour apartment, and please guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe, and tap mo na rin ang notification bell button para naman updated ka lagi sa aking pa mga susunod na uploaded videos. Ayan, and I would like to give thanks to Mami LG Vlog Survive. Mega shout out to you all. Mami Oragon NS, Mami Sheila Vicena, the Palo family from Germany, Ate Hana Lagod, I love you. Thank you so much for everything. Amiga Pipin, Filipina-American, ayan, thank you so much. Kids and Mom Australia, Minimi and I. And also guys, maraming salamat sa mga taong sumusuporta at patuloy na nanonood sa aking videos. Ayan, you guys are very much. I love you all guys. Maraming salamat. Very much appreciated sa lahat ng mga efforts at tumutulong sa akin. Lalong-lalo na din pala kay Sir Abim Outsourcing. Ayan, maraming ding salamat sa you, sir. Thank you for helping me always. Ayan. So guys, that's all for today. Abangan nyo yung aking mga susunod pang vlogs. Maraming salamat. God bless all. I love you. Bye-bye.